Two hours later. Alam mo, ang hirap-hirap maglabi. Yung panapili mong content. Gago! Yun, nandito na naman tayo about tutorial na naman. Nakita nyo naman kung paano tayo batuin ng damit. Yan. Magawa ko lang tong content na to. Yan, bago ko to umpisahan, kung hindi nyo pa napapanood to, kung paano mag-edit gamit lang ang cellphone, panoorin nyo. O kaya kung paano gumawa ng intro. Yan, o kaya kung paano mawala yung watermark sa KINEMASTER at sa POWERDIRECTOR. Yan, panoorin nyo kasi madami kayong matutunan na video na yon. Yan. Paano ko ba nagawa yon? Napakasimple lang. Lagi kong inuulit na marunong dapat kayo makinig para mabilis nyo matutunan ang tutorial. Yan. Tara na. Intro na tayo.